Pakbet damit. Pakbet. Yum, yum, yum. Masarap. Parang may problema ka. Nakakabusog itong pakbet. Oh my God! Wow! Hello guys! Welcome back to my channel. So, ang recipe natin ngayon ay magluluto tayo ng yung gulay. Ito yung yung pakbet dahil kaming mga Ilocano ay mahilig sa gulay. Saka masipag kaming magtanim ng mga gulay-gulay sa mga backyard. So, samahan nyo ako mga kabady sa ating pagluluto ng pakbet. Yan, so ganito mga kabady ang pagluto ng pakbet. Painitin natin yung ating kaserola. Tapos lagyan natin ng mantika, konti lang. Panggisa sa luya, bawang at saka sibuyas, kamatis. Special to luto natin na pakbet dahil ang toppings ay bagnet. Ito yung mga kabady, bagnet niluluto ko sa air fryer. Yan. Nilutong. So hindi pa luto balik muna natin sa air fryer. Yan, mainit na yung mantika, igisa na natin itong sibuyas, bawang. Tapos itong luya mga kabady. Tapos ilagay na rin natin itong luya. So, nagisa na mga kabady. Lagyan na natin lang yung bagoong isda. Gisa din natin para yum yum yum. Oh my God! Wow! Ganito ang pagluto mga kabady ng pakbet. Pakbet na bet. Yan. So, luto na rin mga kabady yung ating itatoppings na bagnet yan. Malutong. Toppings pa lang ay ulam na mga kabady. Yan. Lagay ko na rin tong mga kabady, talong. Pagsabayin ko na yung talong at saka ampalaya. So itong ampalaya. Tapos takpan lang natin para maluto yung gulay, yung talong at saka ampalaya. A few moments later. Yan. Tapos ilagay na rin natin itong mga kabady, itong sitaw.
Yan, so tapos i-slice ko na rin tong ano, mga kabady, yung toppings. Yan o. Kalutong. Mainit pa. Bakit? Yan. Yan, so na-slice na to ano, mga kabady, yung bagnet. Tapos yan na. So ito na mga kabady, yung ating pakbet. Ilagay ko na yung okra. Ilagay ko na yung okra. Tapos itong bagnet. Tapos takpan natin mga kabady para maluto na yung gulay. A few moments later. Yan. So ito na mga kabady, yung ating pakbet. Yum, yum, yum. Yan. So ito na mga kabady, yung ating masarap na pakbet. Pakbet. Yum, yum, yum. Masarap. Nakakabusog itong ano, pakbet. Yan mga buddy. So tapos na naman yung aking pagluluto. Please like, share, and subscribe. Bye bye.